guys, mag-propagate tayo ngayon ng anong pangalan dito? Ito, ang laki-laki, no? Ito yung Angela. At tinatawag ding African Fantasy. At dati ay Philodendron, ngayon ay Tomato Phylum or Tomato Phylum. I don't know how to pronounce the exact pronunciation. Kayo nang bahala. At ang ganda, di ba? Oh, very nice. Ang beautiful nitong dahon nito, kakaiba, very unique. Oh, nakita nyo, ito ang i-propagate natin at itong ating master of propagation. Ito si Mr. Master Propagator. Where are you? Oh, bumati ka naman. Hello. Hi. Ayan, kumusta daw kayo? At kami magpo-propagate, guys. Tingnan nyo, oh. Ang lalaki na ng mga roots. Magmula noong pinutol natin to, ay ganyan na. Oh. Pwede nang putulan. Ang lalaki ng mga ugat. Oh, meron pang tumutubo doon. Ang laki. Oh, ganda. So, very nice. Ito kasi ang dahon nito, guys. Oh, ganyan, oh. Look at this. Ganyan ang dahon nito, guys, oh, para makita nyo. Para siyang Angela talaga, parang angel na lumilipad. Oh, look at that. Parang angel siya. At ito din, ito si Stingray naman ay propagate din natin kasi alam nyo, marami ng anak dito. Marami, isa lang pala. Ay, iba pala yung nakita kong marami ang anak kanina, yung Alocasia variegated. Yun din, yung i-propagate din natin yung dami. Yan, marami talaga. Ito, isa lang. Buti na lang at nanganak ng isa. Diba? May tubo na tayo. Kasi guys, mahal ito eh. Pag binili mo. Yan. Rare din kasi ito. Very rare. Ito si Stingray. Kaya, ayan. Separate na natin para lumaki. Separate natin para lumaki ang baby. Ang ganda nito eh, oh. Look at this, guys. Ito yung lagi kong nililinis noon dahil nilalantakan ng spider mites. Naalala nyo yun? Ito yun, guys. Dumami na ang dahon. Okay. Yan. Mapapadami natin ito lalo. Ang ganda nito eh. Oh, kita mo ang dahon niya. No? May buntot siya dyan, oh. May buntot. Ayan. Kita mo. Ayun. So, ang dami nating mapapropagate. Yung Angela naman ang sunod. Ito yon yung pinapakita ko sa inyo. Ang dahon ay ganito nga. Ang ganda. Oh. At alam nyo dun sa Luzon narinig ko, ang mahal ng ganito. Lalo na't ganitong malaki. Pag malaki na, depende, yung presyo kasi nagdedepende sa kung gaano kalaki. Okay? Handa niya yung ating medium. Ayan yung 3-in-1 na binili namin sa Dao. Tapos haluan natin ng maraming rice hull, guys. Meron din kaming bagong bili. At ito naman si Subastatum, ang ganda, no? Ito rin nagbabadya rin oh. Parang sinasabi niya na putulan nyo na ako, ang dami ko ng roots, sabi niya. Ang ganda na Subastatum, no? Oh, ito rin, ang dami na rin anak nito, nalipat na rin niya ito. Ang dami na nailipat na lakay ko. Tingnan nyo ito, oh. Akala namin namatay na nung pagkatapos ng Odette, wala kang makitang dahon. Ngayon ay ang ganda-ganda na. Ayan, oh. Ito yung silver blush na Pakita ko sa inyo yung mother niya. Ito yung mother, oh. Ito na yung rice hull. Pakita ko lang yung mother. Ito yun, oh, yung mother niya. Nakita nyo? Yung pinapakita ko noon na silver blush. May mga bagong dahon na naman. At ito yan, oh. Tingnan mo yung dahon niya, nangingintab-ngintab. May mga silvery effects. Ayan, ang ganda, no? Yan yun. Tapos ngayon, ay tinitingnan niya kung saan putulan. Meron ka ng tool? Oo. Ito lang. Ayan. Paano?
Tanggalin ko na itong mga... Tanggalin mo na yung tali. Hmm. Mas mahirap na mamaya pag tinanggal mo yan. Kasi kasali pa yan, mayroon pa, may stick eh. Ito. Mamaya, lagay yung stick ulit. Uy, may bagong dahon. Oh. Ano, okay lang? Okay Uy, lang may pa po baby, okay lang kaya? Hindi kayo maapektuhan? Hindi. Hindi naman siguro. May ugat naman. Mataas naman itong ating ano dito. Oh. Yan oh. May mga ugat man. Ang daming ugat. Ha? Ang daming ugat. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, hindi mas maganda. Oo. Sure, mas sure. Kasi may maiwan naman siyang ugat sa baba. Putulin na natin siya. Okay? Ito yung mother plant, guys. Oh, ito yung baby. Okay, putulin ka lang. Let's go. Teka muna. Oh, sige. Hindi ko makita eh. Okay. Oh my God. Ingat, ingat. Dandahan. Oh my God. Kawawa si Angel. Angela. Angela. Sorry. Putulin ko pa. Para ito sa ikabubuti mo at ikabubuti namin. Okay. Ingat. Bakit kasi ang liit naman ang kutsilyo yung ginamit? Malaki naman yung tanim. Ewan ko. Bakit ganun ang style ng lakay ko? I don't know why. You said goodbye. Ganun ang style nito eh. Oh. Di ba? Mas mahirap pag maiksi ang kutsilyo. Ala. Oh my God. Oh. Dandahan ah. Oh, ayan na, naputol na. Yan nga. Oh, dandahan yung roots. Dandahan yung roots. Dandahan yung roots. Iangat ko na siya. Oh my God. Oh, teka. Ay, si Silver Blush. Ayun. Ayun, natanggal na. Parang mga octopus. Parang tentacles ng octopus. Oy, aray ko. Pumunta sa- Giant man. Ang giant niya. Ang laki niya. Ang laki ng roots. Ha? Laki talaga. Oh, Giant. dahan-dahan kat may yung baby leaf niya. Oh, lagi. Teka, Sumabit sa'yo. alisin. Sumabit eh. Ala naman, masaktan yung leaf oh. Ala naman, dahan-dahan ka. Uy, dahan-dahan. Dahan-dahan. Ala, ang laki ng ugat. Oh my God. Parang octopus. Just like octopus. My God. Ay, gamay yata ito. Octopus plant. Gamay yung lagayan yata. Hindi, okay lang. Okay lang ba? Okay lang, basta ipulupot mo. Gamay yung lagayan, ilipat natin sa sunod. Teka, yung basin na lang. Ha? Hindi, ilipat natin. Meron doon. Kunin ko. Teka. Palde. Ano dyan? Kawawa naman siya. Maliit eh. Maliit ang pat. Maliit pala ito. Kala ko malaki malaki na. Sabi ko, bumili kami ng malaki kahapon. Diyos ko, ang buna. Atima na ang buna. Sabi nga nila, huwag mo na ipakita mukha mo. Ipakita ko pa rin. Kasi, alam nyo na, very proud pa rin kahit hindi maganda. Ano, meron? Sa kami, nagawing pat, yung planggana kong pinakamalaki. Hindi naman na nagagamit dahil may okay na ang tubig namin. Washing machine na ang gamit namin. Kaya yan na lang. And then, pag nakabili na ng malaking pot, tsaka namin irepat. Hayaan na muna natin dyan. Kasi malapad yan, mas okay ang size niyan. At dito naman, ay lagyan natin ng wala yung para sa fungicide. Matigas naman na ito. Ayan, ano yan guys, yung cinnamon. That is ground cinnamon. Cinnamon paste. Tutubo ulit ito. Oo talaga. Tutubo talaga yan.
Ito. Ay, bago naman natin lupa yan. Yung rice hull muna ilagay mo dyan. Ayan. Ay, Angela. Oh my God. Angela. Ang laki Oh my na ng God. Angela. Just like octopus, yung kanyang roots. Parang octopus talaga. Angela. Grabe. Si Angela. Ang ganda, no? Ang ganda ng Angela, no? Beautiful. Look at that. Akin na tibuhos ko. Pero nagbuka na. Buhos ko yung sako. Nagbuka na si Angela. Teka lang natin ano ko. Nagbuka na. Nagbuka na si Angela. Angela. Yan ba o itong mahaba? Oh. Itong mahaba. Oh, pwede rin yan. Oh! Ano ba hinawakan tapos natumba? Teka lang. Ano? Teka lang. Ito. Okay na, ang ganda. Wow! Look at this. Tomato Pilum. Angela. African Fantasy. Oo. Ngumiti ka naman dyan. Ay! Ngumiti ka naman dyan.
Smile. Yan. Doon na siya nakapesto kasi dyan, at least dyan, nasisilungan nila cardboard at nila red Congo. Okay, paalam na kami. Hey guys, magpaalam na kami. Mapaalam na tayo? Tapos na? Ha? Okay, paalam na. Bye-bye! See you again next time, guys. I love you guys. Take care, keep safe. At sana ay magkita-kitang muli. Sana mag-like, comment, and i-share nyo naman ang mga videos natin. At magpasalamat ako sa lahat-lahat ng sumuporta dito sa channel namin. Okay, bye-bye. See you again next time. Love you guys.